Ang podcast na ito ay rated Tita Max. Maaaring maglaman ng mga salita at paksang may konting kalokohan at pangmatanda lamang. Kung medyo bata ka pa para sa mga ganitong tema, panoorin mo na lang to pag medyo may edad ka na. Paupo ka ba o patayo? Umihi. Patayo. Patayo. Diyos ko, okay naman yun. Ay, huwag ka magagat. Ba't di mo ako ibabaragay? Ha? Ay, bakit mo ako ibabaragay? Dahil sa sinabi ko? Ay, hindi po, nag-uusap lang po kami. Siya na rin yung barangay! Siya na! Kailangan maging ano naman tayo, huwag tayo maging madam sa mga, pag may oo. maraming blessing na dumating sa atin, huwag tayo maging madam sa iba. Mm-mm. Di ba? Well, ang tao lang naman, hindi naman kailangan yung pera dyan. Ang kailangan dyan yung marunong kang rumispeto sa paligid mo. Marunong kang makiramdam. Hi guys! Ako po si Tanya Chinita at ito pa rin ang Usapang Sagad, Maraming Nalalantad. Ito po ang podcast na rated Tita Max. Wala bang palakpakan? May kasama sigawan dyan! At ngayon, napakabaliwag lang ng aking kasama. Kung artihan, aktingan, dramahan ang usapan, wala nang tatalo sa TikTok. Kasama po natin from ang sikat na sikat sa TikTok. Please welcome Arman Salon! Hala, salamat. Salamat, Tanya. Maraming salamat sa pagtanggap niya sa akin. Mainit na pagtanggap. Mali. Ayan. Salamat sa pagtanggap sa amin. Hala, dahil hindi naman. naisingit mo kami sa iyong busy schedule. Ay, hindi naman. Malaking karangalan ko rin to. Ano ka ba naman? Kailangan lagi tayo. Meron kang singgaling. Oo. Meron kang shooting. Ang dami mo, pero nasingit mo kami, Tita Hala, Max. hindi naman ako ganun kapopular. Marami mga sikat. Hindi naman OA naman yan. Oo, pero thank you. Pero nung nakita mo, alam mo sa dami kong gustong itanong sa'yo. Ito Sige. yung first question ko. Alam mo ba kung gaano ka kasikat? Hindi ko ramdam. Oh, Lang, parang wala lang, ordinary lang, ganun. Oo, parang same lang Oo, dati. Pero ganun. marami nagpapapicture sa'yo, di ba? Marami nagpapapicture, Oo. pero hindi ko nilalagay sa ulo ko yung mga ganyang Ayan. kasikatan. Kaya Ganun. deserve mo yung kung ano yung hype na meron ka ngayon. Pero ang dami mong projects, di ba? Nagpapasalamat ako sa singgaling dahil nandun pa rin ako. Regular show ako doon. Regular show. Ayun. Na, At meron din kaming kay Sasa Girl Multo. Ayan, abangan nyo yan. abangan natin yan. O magte-taping pa lang ako. Yung okay, sige, simulan natin kung paano sumikat si Mama. Ano ba tawag ko sa'yo? Mama Arman. Mama ayun, Arman, okay. oo. Paano sumikat ang isang Mama Arman? May salon ka na talaga before ka nag-TikTok? Oo, nagugupit talaga ako. Okay. Nagugupit. Tapos lahat naman ng klase negosyo. Nanonood pinasok ako ng live mo habang nagugupit ka eh. Ganun talaga. Baliw talaga. Tapos umaacting ka. Kasi ganun naman talaga gusto ng tao yung Baliw-baliwan. Yung baliw-baliwan eh. Kasi pag masyado ka seryoso, Diyos ko, bababa viewers mo. Oo. Kailangan may mga style ka talaga na mahuhook mo yung mga nanonood sa'yo. At diba? nakakahuka kasi minsan hindi namin alam kung totoo na ba yung galit mo. Yun yung nakita namin, yun yung tingin ko na hook sa'yo Oo. ang madlang TikTok viewers. Minsan nagpa-prank lang kasi ako. hindi namin alam kung tangina totoo na ba yung yung minsan arte bakit niya. tama ba yung ginagawa? Oy, halika nga, Ayan. saan ka nang galing? Ayan. Kanina ka pa hinahanap. Pasensya na po talaga. Kanina pa kasi, Diyos ko, alam mo, kanina ka pa. Sa totoo lang, isang araw ka na wala, hinahanap ka ng nanay mo. Galit alam mo, sa total, hindi na nakakain, hindi na nakakatulog. Ha? Sige, huwag ka kakain ha. Doon ka sa kwarto. Tapos si customer, siyempre, magugulat. Kami nga hindi na. Kaya ka nababawasan ako ng customer dahil sa ganyan. Ayaw na magpag-wait doon. Nasyasyak. Bigla ka kasi gumaganon. Bigla ka lang gaganon. Pero hindi naman, ano lang yun, joke lang yun. Pero alam naman ng customer na, minsan may mga customer talaga gusto rin ng ganon. Yung pag alam ko naman yung customer ko, ka-vibes ko. Ka-vibes mo. Ka-vibes ko, oo. Pag alam ko naman, ramdam mo naman sa tao kapag okay o hindi. Pinapakiramdaman ko rin. Ayun. Doon naman ako nagsimula, kaya nakilala ka. Nakilala ka, di ba? Oo, Sa sa TikTok. TikTok, oo.
alam ko, ang dami mong ano ba tawag doon, yung, sorry, as a tita, anong tawag doon yung idadub mo yung mga drama niya, di Oo, ba? mga Diyos ko po, Oo, yung yung mga ba, Diyos ko po, lumpia, grabe yun. yung Yung, lumpia, nasa yung lumpia, yung mga ganon-ganon, Oo. saka yung, hala marami eh. Yung Tapos nagagalit ka. iiyak ako. Bakit mo ko ini? Akala ko ba, mahal mo ko. Ay, may bumibili. Oh my God! Oh, may bumibili. Pag bilang mo na biglang may stop, yung iyak ko, maudlo. Tapos may bumibili din. Pero totoo yun, may bumili talaga. Yung maglalay ako na umiiyak ako na tapos bigla akong iiyak pag iimot-imot ako, magmo-moment-moment. Tapos, tindahan yun, di ba? Ay, 150 lang po yan. Oh, stop na yun. Kaya ka nag-trending Oh, kasi din ako nagtitrending. ng Sa arte mo. lagitnaan, oo. Hindi naman sa iyak. Minsan hinahanap nila yung gano'n, yung biglang makakat. Ayun. Oh, yung tindahan mo ba, ano yan, katabi, nasa salon mo din? Nasa salon, Ganun. halo-halo. Kasi pag nanonood ako, andito yung ginupitan mo, may tinitinda Oo. kang electric pan dito. Oo, nagdegosyo na kasi ko kasi kaya pinasok ko na yung pagtitinda. Yung dati puro pagugupit, pagre-reband. Iniisip ko na nagkakaedad na ako. Syempre, iba yung kapag nagkakaedad, yung iba ng mga kabataan gusto na mas bata sa nagpapagawa, di ba? Kaya ang ginawa ko, nando pa rin ang pasok ko yung pagugupit at pagliliban. Hinaloan ka na ng paninda ko. Kahit wala akong customer sa pagliliban, o wala ko, konti lang ang kinita ko sa pagugupit, at least kumita ako sa pagtitinda. Ayun. At Saan ka least, naluwas? na? Saan ka naluwas ng paninda Sa mo? Divisoria, namimili ko sa Divisoria. Bulto-bulto na. Oo. Ngayon, medyo naging matumal na ngayon. Hindi lang lahat ng mga nagtitinda. Gawa ng online. Dahil sa online sale, sa Affiliate na yan. Diba? Mga malilit na mga negosyo. Kaya ayaw mo magtinda? marami mga mall ang nagsarado din dahil sa Correct. ganyan sistema dahil sa online. Ba't ayaw mong ibenta sa TikTok yung mga, halimbawa, mga tinda mo? Nag-a-affiliate na ako, kaya lang, madalas ako maban kapag nilalagyan mo ng affiliate. Oo, yung TikTok ba't ka mo. nababan? Nababan. Siyempre, Bakit daw? kunyari na kapag salita Baka ka kasi, lang, oo. kunyari isibigaw ako ng, hindi ka titigil? Ha? Hindi ka titigil. O tapos, biglang biglang mawawala na lang yung ano ko na wala na. Banda yung TikTok ko. Yung affiliate ko, yung pera ko sa affiliate, wala na rin. Bigla ka daw kasi yung kinita ko sa affiliate, wala na rin. So, syempre, tulila ka nun. Kasi yung mga gift na binigay sa tulila ka, ibig na may pera ka sa affiliate, wala. Pati yung sa TikTok na mga binigay sa nag-gift. Bigla ka na, Uy, Arman, ano po yan? Mag-aabang ka lang na nagugupit dahil yun na naman narapat mo. Wala ka narapat sa TikTok. Kasi ang mangyayari talaga, sa TikTok talaga, kapag nilagyan mo ng affiliate, maselan. Kaya hindi na ako nag-a-affiliate. Sa mga nag-a-affiliate dyan, kapag gusto nyo ng ginagawa ko, wag na kayo, kung affiliate lang. Single ka? Oo naman, single ako. Malandi lang. Sabi mo kagabi, meron ka? Ano lang yun? Eme lang. Oo, Arte lang. Gusto ko nga yun, kaya lang hindi. Walang dumaan. Di hawak naman tayo ngayon eh. Oh. Hindi. Sex life. Oo. Sana. Para hindi ako matuyot. Hindi pa tayo matutuyot. Oy, para sabihin ko sa inyo, 52 ka na, di ba? Gano'y 50 to 55? Hindi sabi mo kanina. Ay, Sabi hindi. ko, anong 55? Grabe. Hindi kasi, alam mo, para hindi ka tumanda. Saka, ako hindi ako sakitin. Kasi, Bata kailangan katawan maging mababaw ang kalagayan natin. Huwag tayong masyadong mapaghangad. Huwag tayong gahaman. Kaya ang iba nagkakasakit dahil binigay na yung pangarap nila, gusto ko sinasagad-sagad pa. Wag. Marunong tayong makontento sa pinakamaliit na bagay. Kapag marunong ka makontento sa pinakamaliit na bagay, minsan ibibigay pa sa'yo mas malaki. Pero huwag kang mag-isip ng malaki ibibigay sa'yo. Ganun naman yun. Katulad ko, iniisip ko lang dati, makahawak lang ako ng artista, masaya na ako. O kaya, madaanan lang ako ng camera na dumaan lang ako kahit walang salisalita. O kaya chismosa lang, masaya na ako. Pero ano ba binigay sa akin, di ba? Na ng GMA. Diba? Kaya nga tinatanong ko sa'yo, alam mo ba na sikat ka? Alam mo ba, aware ka ba na ganun ka kasikat? Pero kasi kanina pagdating mo dito, nakapila sa'yo magpa-picture, pinigilan ni Riri, sabi niya, mamaya na po magpa-picture. Pero hindi ko inilalagay sa ulo ko yun. Hindi ko yun talaga inilalagay sa ulo. Kahit sinong magpa-picture sa akin, kahit nga minsan na yung, alam mo, na-appreciate ko yung, kasi may mga ibang, hindi nila lahat, may mga ibang artista na halos nakatingin na sa
kunyari, di ba, idol kita. Hindi ba, gumagano tayo. Oo. Oy, parang may kilala akong ganyan, yung halos, Nasa starstruck. nararamdaman mo na gusto ka, pero parang dinidedmad mo. Kaya ako, kapag may nakikita ko yung parang, si Arman, narinig ko si Arman, ay ano yun, ako palilingon. Hindi ako nagbibingi-bingihan. Kasi may mga iba na narinig pagod ako eh. Hindi, narinig nila parang kahit silip man lang na, Pero hindi pag pa ikaw nila narinig magawa. mo, Ay, ano hello pala? po, Hindi ganon. kaya, ay, parang si Arman yun. Ay, parang si Arman. Ay, hello po. Ay, si Arman nga. Ganon. Iba din. Kailangan maging ano naman tayo, huwag tayo maging madamo sa mga, pag may maraming blessing na dumating sa atin, huwag tayo maging madamo sa iba. Di ba? Well, ang tao lang naman, hindi naman kailangan yung pera dyan. Ang kailangan dyan yung marunong kang rumispeto sa paligid mo. Marunong kang makiramdam. Kaya nga tayo binigyan ng pakiramdam dahil ibigay natin. Huwag Tama. tayo magbulag-bulaga, huwag tayong magdedma-dedma. Kasi mga iba dyan, kapag nandun na sa itaas, kahit narinig na lang, parang walang naririnig, tuloy ang cellphone. Di ba? Yung mga kapitbahay mo, kilala ka na, siguro tuwa sila na may sikat silang kapitbahay Ay, hindi sa naman tindahan lahat. mo. Talaga? May mga iba hindi nila tanggap. Talaga? May mga humihila pa rin, utak Eh, talangka pa rin. Hindi, minsan close mo dati, nung yung, di ba, close kayo, di ba? Magkakaibigan kayo. Magkakaibigan kayo. Ay, Arman, talagang close. Nung nakilala ko, parang hindi na ako pinapansin. Nagbago na. Ano kayo naging kasalanan ko? Dapat nga palakpakan niya nga ako dahil ako baga siya yung hinihintay ko pumalakpak. Pero hindi correct. Pero nalalaman mo talaga pero wala ka, hindi mo naman siya kaaway. Wala naman kayo Correct. pinagtalunan. Ano tingin mo tawag doon? Ayaw masapawan. Hindi malalaman mo talaga yung... Hindi, meron din naman na Sige, kahit go. angat na angat tayong buhay. Yung angat tayong buhay nila, yung kahit na maging marami ka pa pero mas angat, parang hindi ka pa rin pinapansin. Ibig ko sabihin, kumbaga, yung nakasampa ka lang ng konti, parang di ka na pinapansin. Yung magiging close ka lang nila, yung talagang, yung kailangan yun, siya yung hangaan mo lagi, siya yung, ganyan-ganyan. Pero kapag, parang pag nakilala ka na, parang hindi ka napapansin, pero hindi mo siya kaaway. May mga ganun talaga. Tingin ko ano yun, tama ka, Ikaw rin ayaw alam mo, magpasapaw. Siguro sa'yo rin naranasan mo rin yan. Hindi mawawala yan. Totoo yan. Kahit sa mga katulad nyo, di ba? Tama ba si Arman? Di ba? Tama, Mama Arman. Alam mo Correct. yan. Kaya wag natin sasabihin. Pero minsan, kung sino yung mga hindi natin kakilala, yun ang sumusuporta at nagmamahal sa atin. Tama. Kung sino yung minsan kadugo mo, minsan kung sino pa mga walang ambag, yung walang pa ako na, yung nagbibigay ka naman ako, ay, ito 100, ito 200, yung walang-wala ka pa, hindi pa ako kilala nun Yung nakilala ka, tapos, pag nagbago ka na, ganyan, ano nagbago mula pagkabata natin, hindi mo nga ako mabili ng turon o soft drinks, para ang laki ng kasalanan ko sa'yo. Ano yung binigay ko sa'yo noon sa'yo na kahit sa pinakamaliliit na pag nakikita, bigay ng bigay. Ikaw nga, Diyos ko, di mo nga ako nailibre ng soft drinks, pero tumanda na lang tayo Pero hindi mo masabi dahil baka sabi na may personal. May mga ganyan talaga. Na mga misan, kung sino mga walang ambag, piling biktima. Oo. Tama! Di ba kung sino mga walang ambag, may mga piling biktima. Yung, sabi ko, nailibre mo na ba ako? Hindi pa Kala mo may entitled ka sa buhay ko, no? Ako nga sa totoo lang, kaya kita binibigyan dahil mahal kita. Kaya kita nililibre ka. Minsan, hindi ako nagpapakita sa'yo dahil nung di pa ako kilala na. Kaya hindi nga ako nagpapakita sa'yo dahil wala akong maibigay Gusto ko pag nagpakita ako sa'yo, may aabot ako sa'yo. At kung wala akong may abot, ayoko nang pumasyal. Kasi ganun ako Sakay ako yung tipo kahit walang-wala ako. Yung kahit hindi ako may lumapit. Yung kahit sabi na nising ko, uy, pengi naman. Hindi. Saka kahit pumunta ako sa ibang bahay, pinapak ko niya, may mga pagkain yan. Hindi agad ako, ay, nandiyan pa yung kakain. Hindi. Minsan nahiya pa akong kumain. Minsan, nung bata nga ako, ganun Pagkatapos ko kumain, kahit hindi ako tusa, magugas ako ng pinggan. Dahil ayaw ko may masabi sa akin. Bugs, tama. Hindi ako pilingera, di ba? Hindi ako yung tipo na bisita ako na, kahit kanino man, kahit pumunta ako dun, hindi ako yung piling bisita. Yung kahit kanino, kahit sa kamag-anak, kaibigan, kahit kanino man.
yung pag pumunta, kahit na-invite ako, kahit VIP ko, ano talaga ako, yung, nga kay Chad Kinis nga, kumbaga kay Chad Kinis, o sa Keeping Up with the Comedian, alam ko na mahal nila ako, pero hindi ako yung tipo na, yung, Nagmalaki feeling ka na. close, Oo, hindi yung feeling correct. close Oo, na oo, oo. ganun-ganon, Oo. o baka may magagawa ko din, pero mabait si Chad Kinis kasi hindi niya ako, yung kahit magugas, Chad gusto ko magugas ng pinggan, ayaw niya, kumbaga, nakakatuwa, pero ganun ako Tumanaw ng utang na loob. Hindi, tawag din eh. Ganun ako pinalaki ng magulang ko. Ibig sabihin, Na wag kang basta papasok na mag-aano ka dyan, ganito, di ba? Kailangan may disiplina. Oo. Iba yung kabataan noon. Correct. Isang tingin lang sa'yo, kailan sumunod ka. Diba? Ang sinasabi ni Mama Arman, kahit malayo na yung narating niya. Ay, di naman malayo. Grabe Para naman sa amin kasi O, malayo saan narating yun? mo, pero nasa ground ka pa din. Ang paa mo ay nasa lupa pa Ayun rin. talaga. At tumatanaw sa utang na Saka hindi loob ko at lang pinangarap grateful. maging mayaman. Oo, talaga? Hindi ko pinangarap. Sa totoo lang, Halimbawa, papalaguin mo yung salon mo, nangangarap hindi, na magka-branch, may nakabili ganyan. naman ako ng bahay Oo. dahil sa mga project. Talaga? Dahil Oo. di ba sa Wow. Palawan Pay, di ba? Oo, Tapos oo. yung mga project, nakabili ko ng bahay. Pero hindi ko tiniran yun. Doon pa rin ako sa salon nakatira. Ang gusto ko lang, pinaupa ko lang. Oo. Excuse me. O sige, Sorry. ituloy mo yan. Oo, okay. sorry. Oo. Ituloy mo yan. Mahirap. Napakabait talaga. Napakabait talaga. Yung ano kayo, di ba, ubong-ubo ka pero pinipilit mo dahil, Napakabait talaga. di ba, gusto mo ayaw mo Gusto kita maano maging ka. nanay talaga, ate. Ay, hindi Ate ka- pala, kasi oo. magkalapit lang tayo. Ay, hindi naman. Magkalapit Pwede mo tayo. mami. Pero ilan anak mo? 5 apo ko. 5 apo mo? Oo, 5. Apo mo, tunay na apo? Tunay na apo, tunay na anak. Ah. Kasi bawal yung... Kwento. Hindi kasi Na-curious nung ako. araw, dalawa kaming bading. Dalawa na kami lalaki. Tati ko sigang-siga. Mhm. Tapos pinanganak pa ng nanay ko, bading pa 2. Mhm. Ngayon, yung time na yun, sabi kong gano'n, paano na magkakaroon ng apelyido? Puro kami bading. Oo. Kumbaga parang ako na nagplano sa sarili ko. Saka isa pa, dati may nakikita akong bading sa amin noon na ang laki ng katawan, nakashoot, may mga balibo-balibo ganun. Tapos pinagtatawanan. Yung bang, ay ayoko maging bading, tinutuksok. Kaya naglalaki-lalakihan ako, pero bading na ako noon. Naglalaki-lalakihan pero gusto ka? ko rin Tapos anong ginawa mo? Parang kay Rustom Padilla, parang hindi ko inilalabas ang pagkabading ko. Okay. Hanggang may Ibig sabihin nagjowa ka? nagkajowa ko. Nagmahal naman ako ng babae, syempre. Oo, talaga? Oo naman. Ilang taong ka nun? 17, ganyan na in love ako. Pero bading na ako. Kaya lang pag may tumatawag na parang bakla yan, naiinis ako, gusto ko sapakin. Hindi mo patanggap? Hindi ako bakla. Lalaki ko, pero bakla ako. Hindi kasi, parang bakla yun. Hindi ako bakla. Paano dumating ang mga chikiting? Ayun nga, di ba? Nagkaanak Tapos, nga. nag-anak ka Nagkaanak ko sa tuloy-tuloy. babae? Babae. Ay, ang galing! Oo. Ilang taong ka no? Nakaanak ka sa... 20, mga 21, ganyan. Asan mama nila? Patay na. Tapos naging byuda ka na. Naging byuda na. Nung naanak mo sila, alam nila na bakla ka na. Hindi pa. Hindi pa. Siguro nung edad ko na 30, nagladlad na ako. Okay. Nagulat ba ang mga bagets? Hindi, kasi pinakita ko naman ng pagmamahal sa kanyang support. Nakaka-touch naman ang life saka story mo. pinaramdam ko na nabading na ako. Oo. Habang lumalaki sila. Mm-mm. Para hindi na sila magtanong. Oo. Saka para hindi nila masyak. Kunyari, Oo. anak, kumain na ba kayo, anak? Tapos nakikita, uy, alam mo, ganyan. Siyempre, di ba? Magkaiba. Magkaiba, Oo. nakita niya. Mas maganda yung Ibigay mo na. wala ng filter, di ba? Okay, tama. Oo, kumain na kayo dyan. So, ganyan naging na. nanay ka na, in Naging short. nanay. Pero hindi naman asim ba, hindi naman ako uwi na ganyan. Oo. Basta't natural. Natural lang. Natural ka na. Actually, parang napaisip ako, pagdating ba ni Mama Arman, mama ba siya o hindi ko alam na bading? Kasi parang babae ka. Oo. Ay, Na nagbabakla-bakla. Parang ako nagbabakla-baklaan. Minsan nga kahit sa CR na lalaki, ay, bawal doon po sa lalaki. Kasi, doon pa rin- Napagkakamalan ka ding doon pa rin babae. ako- kasi kahit bading ako, nagsi-CR ako sa mga Panlalaki. lalaki. Ayoko sa mga babae. Kasi may mga Muslima, may mga babae doon na
nirerespeto. Dahil kailangan, di ba, ang mga Muslima, di ba, yung walang titingin sa kanila, di ba? Ay, bawal titingin. CR pa yun, private yun. Siyempre, kahit na mukha akong babae, kahit na bading ako, doon pa rin ako sa Oo. mga lalaki. Minsan, hindi naman ako tinatanggap ng lalaki. Hindi mo bading po ko. Ay, hindi. Bading po ko, hindi ako babae. Kaya minsan nagpapahaba na nga ako ng balbas para alam niya, kapain mo. Kaya hindi ko na super akit eh. Kaya Para mapatunayan kung bakla ako. Kaya pag magsisiyar nga ako, hindi na ako gano'n nagre-retouch eh. Para pag nandun na ako, diretso na wala nang tanong-tanong. Baka Sige na. maharang ka. Oo, kapag super retouch, super Pero paupo ka ba o patayo? Umihi? patayo. Patayo. Patayo, Diyos ko, okay naman yun. Paano pag pagbilaban ako po? Diyos ko, siyempre sa nakatayo na, di ba? Diyos ko. Tatagal mo pa yung, mo yun, yung, di ba? Ang ginagamit ko pa rin brief eh. Talaga? Hindi ka Hindi ako nagpapanty? nagpapanty. Bakit? Wala, bumubuko. Di ba? No, siyempre. Kasi kapag gusto ko yung brief na masikip, di ba? Oo. Parang, Oo. Kasi minsan may time na mag-show ka sa sa ibang event, di ba? Susuotin ka na pang babae. Madali mo maiipit kasi brief yun dahil masikip yung brief. Yung panty malambot yun di ba? Hindi mo tinitape? Di ba tinitape? Ay, hindi Ayoko nga. Hayaan mo lang Ang siya. sakit yun. Pag tinagal Pero mapangarap mo ba magpa-trans? Wala Wala akong sa balak. plano mo? Hindi ganong levels? Wala. Mm-mm. Wala akong balak, walang ganyan. Oo. Ay, tama na yun. Tama. Abusado na yun. Kasi sa mga anak mo, ilan taon na ba yung panganay? 32. I'm at 33. Oh my God! 5 na yung apo mo, 5 yung anak mo. Oo. Ang laking pamilya nyo, Oo. Yung bahay na binigay ko sa kanila yun. Oo. Tapos sa kabili ko ng bahay, akin yun. Pero, Oo. hindi ko tiniran. Kasi, pinaupahan ko na yun para pag nawala na ako or kahit pa may income ako buwan-buwan doon. Kapag may passive income ka. meron akong dumarating na pera. Yes, correct. Saan tong bahay? Magkano upan yung nangungupahan? 5K yun. Pwede na. Oo, magandang income. Ayun lang. Pero masaya na ako doon. Hindi na ako nagangad. Kung bibigyan pa naman ako, di salamat. Kung hindi, basta sobrang salamat. Ako konti nga lang inihiling ko dati. Makita lang ako sa camera. Masaya na ako, di ba? Pero Madaan ng kala sa camera. Masaya. Tapos, nagkaroon ako ng pangalan sa Kaya nga, sobrang saya ko. Sobrang bigay na. Kaya nagpapasalamat ako God. Sobrang grateful. Palakpakan natin, Arman Salon. Ngayon yung mga anak mo, nanghihingi ba sila o binibigyan mo? Kasi di ba may mga ganong magulang, kahit di nanghihingi, tayo pa rin nagbibigay. Okay, ganito yan. Ang mga anak ko, tinuruan ko talagang, bata talaga, tinuruan ko talaga maghanap buhay. Kasi may mga ibang magulang yan, kapag nakikita na nangangalaka lang anak nila, naglalako-lako, nagagalit. Parang hindi ka, walang magulang, hindi. Kasi ako ganun din ako. Nung elementary ko, hindi ako nangingi ng baon sa nanay ko. Ang ginagawa ko, naglalako ko ng pandesal, tapos yun ang pambaon ko sa school. At pag uwi ko, naglalako ko banana cute, turon, tulutulungan ko nanay ko. Kaya ako, elementary pa lang ako, hindi ako nawawala ng pera. Kasi masipag ako. Kumbaga, sa totoo lang, ang ko talaga, hanggang pangtanda ako, dala-dala ko yun. Wala akong sinasayang na oras, hindi ako hindi naman ako tinuruan na, huwag kang maglaro-laro. Talagang gusto ko talaga na may sarili kong pera. Na pagdating sa school, may mga, kahit mga notebook ako bumibili. Mga pang-project ko, basta ako bumibili. Ikaw na nag-provide para sa sarili mo. Pero, oo. Kaya na kasi nanay ko, kasi ugali ng nanay ko, Nay, kailangan magbayad tayo ng gano'n. O sige, sa susunod, ayoko na lang gagano'n. Kaya ang ginagawa ko, ako na lang. Ikaw na lang. Oo. Alam ko ganyan. Ganon din mga anak mo, napasa mo yun. Hindi ko pinasa naman. Pero ang sa anak ko naman, tinuruan ko na kung anong ginagawa nila. Sige, gawin mo. Oo. Ay, yung anak mo nangangalakal. Sige, okay lang.
Basta Okay lang. natuto sa Hindi, sarili nila. paano pag nawala ako? Sino Correct. sino Correct. aampun dyan? Tama. Walang alam. Oo. Sanay umupo yan, sanay na inutos-utusan, sanay na walang ginagawa. Di walang tatanggap dyan. Hindi ka naman laging buhay, di ba? Oo. Nakakasama mo ba sa live yun? Hindi ko alam doon kung sino Hindi anak ko mo. sinasama. Naiilang ako. Okay. So, ikaw na lang Oo, ine-expose may mo. iyain naman kasi mga anak ko. Mga apo mo, hindi ko nakikita. Nandun sa live? bahay. Hindi ko sinasama hindi yun. sinasama. Okay lang sa kanila Oo, na para may respeto. Ayoko naman yung mukha akong baliw-balot tapos makikipagbaliwan ako. Oo, hindi ako sanay. ang galing. Okay, sige, may acting challenge tayo dito. Halimbawa, ako yung awayin mo ha, umarte ka. Walang asin ang itlog. Action. Pritong itlog. Go. Sorry po. Bakit ganun? Paulit-ulitan ang ginagawa mo. Tama ba yung ginagawa mo? Simpleng bagay, hindi mo magawa. Ha? Lalo na yung bisita ko. Ha? Siya magbibigay sa akin ng promote. Paano madidilim yung usapan namin? Pagkain lang, hindi na nakakain. Ba't di mo nilagyan? Sorry po. Hindi! Sinasadya mo yan! Ugali mo kasi, alam mo, ugali mo sa cellphone, malandi ka kasi. Diba? Pag hindi tumatawag yung jowa mo, hindi ka mapakali. Kaya pati trabaho mo rito sa bahay, baliwala, diba? Pati pagluluto, yung pagluluto ay sinigang. Ano nangyari? Nung wala na yung sabaw dahil sa kakadaldala mo sa cellphone. Diba? Sorry po kung di na po mauulit. Hindi na maulit. Umalis ka na lang. Ha? Umuwi ka na lang sa probinsya. Wala po akong uuwian. Eto ano? Guard, kunin mo yung mga damit doon. Tapos yung ihatid dala sa to. May sakay sa bus. Isa lang beses po ako nagkamali sa ganun talaga ako. itlog. Malupit ako. Pag sinabi ko. Palakpakan natin, Armas. Grabe. Alam nyo, nakakatakot talaga siya. Naiiyak-iyak na ako. Nakakatakot, ma. Ano ka ba? Sa tunay na buhay, masungit ka ba? Ay, hindi. Mabait Pero ako. paano mo nahuhugot yung ganong emosyon na nakakatakot eh? Kasi ganun ang ginawa sa akin. Ay, may istorya Yung galit to. ko kasi naranasan ko noon, naging janitor ako. Murahin ka. Oo. Kasi naglilinis ako ng CR eh. Saan to? Anong edad to? Anong edad na lang? Kasi first time ko yun eh sa Uniwide. Siguro alam ng mga sa Uniwide yun. Meron kaming agency. Wala na akong babanggit ng pangalan. Naging janitor ako dyan. Minura ako. Pero naging nga ako, supervisor ako eh sa sinihan, sa Green Hills. Oo. Dahil dati, ang trabaho ko din maglinis ng CR. Tapos, nakita nila malinis ako. Kasi may ako linis na linis eh. Gusto ko pag may immediate talaga, i-check ko kung ano doon malinis. So, and then, igaganon ko talaga. Gusto ko yung, pag dumatay yung sa may agency manager ko, i-check yung CR. Hindi magpapain, biglang pupunta yun. I-check yun. Malinis. Di naging supervisor ako. Na-promote? Na-promote ako. Palakpakan natin, Arman Salon, na-promote. Na-promote. Pero ano nangyari? Ano nangyari? Doble trabaho. Ako rin na gumagawa. Kasi yung mga... Ginalingan mo kasi. Hindi. Kasi ang nangyari kasi, yung mga bagong pumapasok na may maglilinis ng CR, wala yung naninilaw, nagaganyan, diring-dire. Kaya ako rin na gumagawa. Ako pa, di ba pagkalinis-linisin ko ulit. Tapos linis. Tapos, nagkataon naman na kumakain ako noon. Kumakain ako din dahil dumating yung manager ko, yung naglilinis ng buraranga, di ba? Pagdating doon, naninilaw, tapos ang panghe. Minura-mura ko. Basta't murang-mura talaga, ang daming tao. Pinaalit. Ayun, naranasan ko. Yung parang... So, yung mga salita sa'yo, mura talagang nandito siya sa utak talagang mo. malutong na mura. Oo. Alam na mga Uniwide dyan. Uniwide. So, kumbaga yung mga narinig mo... Kumusta dyan mga BF Anes? Yung mga narinig mo masasakit salita na iwan sa'yo, nagagamit mo ngayon sa acting, di ba? Oo. Kasi talagang inano ko. Sa kamisan talaga, pag inutusan din ako,
kahit hindi ko trabaho, mahirap talaga kapag kabida-bidahan ka. Oh. Yung gusto mo, pag nandiyan yung manager mo, may galaw ka ng galaw. Wala na malilinis-linis ka pa rin. Wala na malinis. Basta gumagalaw ka. Pag nawala na yung manager, sabi, ay, okay na naman. Tapupo muna ako. Likot-likutan lang. Oo, mahirap na bidaan rin. Masyado ka masipag. Ikaw yung lagi makikita. Ikaw yung pagagalit. So may mga kala ko kasi Oo. parang masungit ka. Kasi yung mga binibilang mo salita, yung typical na nanay, Oo, salitang hindi. Totoo nanay. na gano'n na rin ako. Oo. Madalas akong gano'n na ng mga tao. Lalo't kapag walang-wala ka talaga. Oo. Titignan ka mula ulo hanggang paa. Ayan. Titignan ka mula ulo hanggang paa. Minsan kapag may mga magpapariban, kaya nga minsan nag-viral din ako sa mga riban-riban, plancha-plancha. Yung, sabi mo, pulis yung asawa ko, ganito. Minsan nga may nagpaano doon, may nagpa-riban. Ang tagal ng riban, di ba? Matagal ng riban, 8 hours yun. Correct. 8 hours, nagalit tong asawa. Ang tagal daw. Inaway ako, sabi ko, anong klase ka ganyan, ha? Yung sasapakin ka na lang. Tapos, paano mo hinandle Oo. yung ganun? Ay, may mga ganong eksena. Kasi pag alam mo kakang ewan ganun ang tingin talaga sa'yo. Lalo kapag matataas na tao. Lumalaban ka o bumababa ka? Ay, hindi ako pa lumalaban. Oo. So, pa-humble ka? Oo, humble pa. Na kailangan lagi ka tayo Kinakalma mo nagpapakumbaba. sarili mo. Oo. Kapag marunong ka namang kumalma talaga, yan ang pinakapuhunan mo, tahimik. Oo. Pinakapuhunan. Kapag alam mo yung tao, ganun ang attitude, wag mo nang gayahin. So, kapag may masungit na customer, hindi na gustuhan yung serbisyo mo, tapos nagsalita, tahimik ka na lang. Tahimik ka pero hindi ka na makakabalik. Ganon. O, gagandahan ko yung kunyari, yung napaka-arte, napakaselan. Correct. Yung titignan mo lang, gaganong, basta't maarte. Tapos, pero gagandahan ko yun, ipe-perfect ko yun. Pag magandang, lahat talagang gagawin ko yung the best. Alam ko, babalik ka sa akin. Tapos, ay, bumalik ka na lang sa Martes, pero sarado ko nun. Ay, pag nakita, ay, may riban ako pero wala naman ako riban. Masungit ka sa akin eh. Pero, diba? pero hindi ko na sinasabi yun. Super ngiti ko, plastic. Plastic. Oo, sabi ko, so, pasensya na po, bumalik na lang po kayo. Pero pagdating wala. Di ba? Ganun na lang yung ganti mo. Pero hindi niya alam na galit ako nun. Ay, talaga? Plastic ko eh. Oo, di ba? Tsaka, siya dapat mahiya. Siya yung masungit eh. Yung eksena, yung Correct. gagawin ko baga sa karinderya. Ano ba naman itong karinderya? Parang karinderya. Ano ba yung karinderya? Siyempre, ganyan. Tapos, yung parang ayaw bumili. Yung nagustuhan na, tapos piling close na. Ay, anak mo yan. Gaganon. Ay, parang hindi ka tumatanda. Ay, parang ano mo, di ba? Mga ganyan eksena kapag dahil nagustuhan yung sarap ng ulam. Di ba? Kaya ka eme-emehin ka na lang. Eme-emehin. Mga ganun, eksena. Okay, eksena. Sa camera naman yung kausap mo. Halimbawa, inggit ka sa afam ng kumare mo. Action. Ay, may apam ka na? Grabe ka. Diyos ko, walang-wala ka na talaga. Proud na proud ka pa sa sarili mo. Ay, Sige lang. proud na proud ka pa sa sarili mo? Ha? Hindi ka na nahihiya? Nagkaapam ka? Dapat maghanap buhay ka na lang, hindi apam. Kamamatay lang ng asawa mo, nag-apam ka agad at ipinopos mo pa, minamaide mo pa yung apam mo? Ha? Alam mo, kaya, tignan mo yung apam, wala naman sa'yong gusto yun, napilitan, tignan mo, ilang araw lang, matamlay. Kasi, alagang filter ka sa cellphone eh. Ha? Ngayon, iniisip ng apam mo ngayon, sa totoo lang, hindi ka pilang apam mo, tignan mo, hindi siya, halis sayo, dumikit sa'yo. Tapos ikaw lang dumidikit sa kanya eh. Kasi sagana ka sa filter, kaya minahal ka niyan. Diba? Ngayon nakita ka sa personal. Kasi bawas-bawasan ang pagka-filter. Kung gusto mong maling ka, bawasan mo ang filter mo. Talaga? O bakit? Bakit nagagalit ka sa akin? Totoo naman, diba? Hindi ka kita nakikilala kapag pag nagla-live tayong dalawa eh. O, pag nagbibideo ko tayong dalawa, hindi kita makilala dahil sobra ka mag-filter eh. Ay, huwag ka magagalit. Ba't di mo ako ibabaragay? Ha? Uy, bakit mo kayo babaragay? Dahil sa sinabi ko? Ay, hindi po, nag-uusap lang po kami. Sige.
Siya na rin yung barangay, ladies and gentlemen. Palakpakan po natin. Alam mo yung unpredictable yung susunod na linya dahil hindi mo alam kung sino yung susunod na acting. Iba din, ikaw lang yon, di ba? Ikaw lang. Kaya po, Dai- ikakat mo, gawa ka ng eksena para makatay. Oo, saan galing yung imahinasyon? Saan galing yung imahinasyon? Saan? Halata. Halata. Oo, kapag wala yung, ano ba tayo, imagination? Imagine. Kasi unpredictable eh. Ini-expect ko, walang sasagot. Pero biglang sumagot, hindi po. So, saan galing ang imahinasyon? Kasi hindi ka lang doble kare, triple. Kaya mo pa ng 4 na karakter. Oo. Oo. Nagagawa ko yun dahil siguro yun ang passion ko. Oo. Siguro, gusto ko yung ginagawa ko yun. Ayan. Ganun lang naman yun eh. Pag gusto mo yung ginagawa, masaka lalo kapag nasa mood ka. Minsan talaga magic eh. Parang ikaw may magic ka rin eh. Lahat naman tayo may magic eh. Yan. Yung hindi natin alam, nagagawa na natin. Di ba? Magic totoo. na lang ang tawag Oo. dun. Talent. Talent. Kasi hindi yung talent. diba? Talent. Humble ka. Ako na lang magsasabi para sa'yo. Napaka-talented mo. Ayun. At deserve mo kung nasan ka ngayon. Oo. With that, may sumulat sa'yo. Papayuhan mo. Babasahin sige, ko sige. ha. Dear Tita Max, hihiwalayan o mamahalin? 1 year pa lang po kaming live-in partners ni Dexter pero nauubusan na ako ng pasensya kasi araw-araw lasing. Masipag naman po siya magtrabaho at nag-aabot ng 5,000 weekly. At siya ang gumagastos sa bahay. Pero kapag lasing, inaaway ako at sinusumbat lahat ng bigay niya sa akin. Tulungan mo naman ako, Mama Arman. Hihiwalayan o mamahalin? Pa rin. Love, Emily. Hi, Emily. Ang ma-advise ko lang sa'yo. Kasi unang-una talaga, maikli lang ang buhay natin. Kung hindi ka na ginagalang ng asawa mo at hindi ka na nirerespeto, sarili mo ang tulungan mo. Kumbaga, kailangan mo tulungan ng sarili mo para isa lang ang buhay natin eh, di ba? Saka isa pa, kapag nagsama pa kayo ng asawa mo, tinuturuan mo maging masama yung asawa mo. Wow. Tinuturuan mo kasi hinahayaan mo na saktan ka. Hinahayaan mo saktan na maglasing Sumbatan? siya at sumbatan ka. Lahat-lahat. At higit sa lahat, hindi mo nirerespeto sarili mo. Pagalitan mo si Emily. Ito, Emily, sinasabi ko. Minsan ko na sasabihin sa ito. Mamulat ka na. Gumising ka na sa katotohanan. Halimbawa, asawa na lang ni Emily, go. Ikaw naman yung asawa ni Emily, di ba? Ang kapal din ng mukha mo. Yan ang hirap sa iyo eh. Pag minamahal kayo, pag iniiyakan kayo, galit na galit kayo sa mga taong nagmamahal. Kapag minamahal kayo, inaabuso niyo naman, sinasamantala, naghahanap lagi kayo ng butas kahit perfect na ginagawa. Wala na natitira sa tao. Pero naghahanap ka pa rin ng butas yung pagkakamali niya. Kung ayaw mo na sa kanya, kung sasaktan mo, iwanan mo na lang. Kesa patatagalin mo dahil may buhay yung tao. Sinasayang niya yung panahon, yung taon para sa'yo. Imbis na maging masaya siya, may moment siya bago siya mamatay, na bago siya tumanda, wala siyang moment, puro sakit ang ibinigay mo. Tama ba yan? Eto tatandaan mo. Sige, Kapag nakita lapitan mo mo. ko, huwag kang magpapakita sa akin. Ito, kaya huwag kang magpapakita sa akin. Huwag mong sasaktan si Emily! Dahil ako makakalaban mo. Gagawa ako ng paraan. Kung gano'n mo ganun kasakit ang ginawa mo kay Emily, ibibigay ko sa'yo. God! Bugbugin mo yan! Yay! Standing ovation! Standing ovation for Mama Arman. Grabe talaga yung hugot mo. Impromptu ha. Magbibigay ka ng eksena. Kaya niyang hugutan ng mga salita na akma doon sa sitwasyon. Grabe. Diyan ba lang yung magic? Pero feeling ko kasi nai-imagine mo na anak mo yon, kaya may hugot Ayaw, ka. anak mo yun, Oo, di ba? Feeling ko ganun kasi. Wala kang karapatan. Buntis pa naman si Emily. Wala ka nang trabaho. Wala ka nang ambag. Hindi ka na naawa. Sinasaktan mo pa.
Mahilig ka manggulo. Ang kapal naman ng mukha mo. Ha? Ako nga hindi ko nga sinasaktan si Emily. Ikaw? Akong magulang? Ha? Ito sinasabi ko sa'yo. Huwag ka nang uuwi ng bahay. Ako nabubuhay sa anak ko. Wala kang karapatan na saktan mo ang anak ko. Ikaw, Emily. Po. Ma, Kapag mahal naki- ko siya eh. Wala akong pakialam. Sige. Pag nakita ko pang kasama mo yung lalaki na yan, Ma, huwag ka na rin magpapakita. Ha? itatakwil niyo po ako. Oo. Dahil binabasura mo yung sarili mo, basura na rin ang tingin ko sa'yo. Pero, ma, binibigyan niyo po ako 5K weekly. Sige. Maglalabandera ako. Katatambak na labandera, ibibigay ko yun. Ma, ayoko po. Tsaka, ma, Dax eh. Ha? Dax. Bibili na lang kita ng... Vibrator. Parang baka natin. Ano ba yun? Pwede. Napaka-versatile mo kasi. Kaya nating singitan ng joke in the middle eh. Mga ganun Oo, eh. pwedeng-pwede. Diba? Maganda pala dito. Isa pa. Masasanay pala ako dito. Isa pa, halimbawa, nakikinig ako ng paborito ko si Taylor Swift tapos ayaw mo. Nakikinig ako, halimbawa, o game. Ay, favorite ko talaga si Taylor Swift. Swiftie talaga ako. Patay mo nga yan. Sige. Patay mo yan. Bago tong cellphone Nakikinig ko. ako na kay Imelda Papi. Sisingit mo yan? Ha? Nakikinig ako kay Imelda Papi. Ang ganda-ganda ng sound ko. Bigla itutog mo yan. Masakit sa tenga. Si Taylor Swift po, Ay, ito wala akong eh. pakialam dyan. Kahit sikat pa yan. Wala akong pakialam. Basta si Imelda Papi ng paborito ko. Ano po bang kanta yung ni Imelda Papi na paborito mo? Simulat sa pool. Yun ang gusto ko. Sample nga po. Kiniling. Game. Simulat sa pool, mahal kita. Simulat sa... Game. Game. Sige. Simulat sa pool, mahal kita. Nalalaman mo, walang-wala sa loob ko. Naiiwanan mo, buong akala ko'y hanggang wakas. Bakit biglang nagbago? Balat kayo lamang pala. Naniwala naman. Wala na, ayoko na. Yay! Grabe, Ma! Ma, grabe ka. Lahat ng Oy. eksena, grabe. Thank you, ah. Kahit ano ipagawa ko, Diyos ko, nakakatuwa. Kahit tumuhad. Ma, wala talaga sex life? Wala ka talaga sex life? Wala eh. Kaya sa totoo lang, minsan, naiinis ako sa sarili ko. Dahil Kasi? ganun. Oh, syempre, parang sumisikip na. Ganito na? Oh, ganyan. Ako din. Vibrator risky. Ay, mas gusto ko yung natural, syempre. Baka may tinda ka dyan. Oo. Ay, gusto mo yung ano, tumataba. Ibig sabihin mo, Yung saka gugulat. gusto ko yung binubugbog ako. Yung talagang yung... Gusto mo hinahampas. Hindi, alam mo, gumagano talaga. Eh, gusto ko yung mga ganun dito ako, di ba? Ano yung mga ganun? Ano naman sila nakaganon na ako? Paano paglabas sa pagpaglakad mo? Ma? Tapos dudukot ako sa wali. Aray ko! Yung nalaglag yung vibrator natin. Buisit ka! Tapos paglakad mo, nahirapan ka na maglakad. Oo, ganyan. Ayan, Siyempre naman. ibalik mo yan. Sige, huwag mo na ibalik. Dito ka lang, okay lang. Grabe, nakakamiss yung ganun, no? Yung wawasakin ka. Saka isa pa, ito para sa lahat to Ginulo niya talaga yung... Minsan, hahanap kayo ng tunay na yung kapag mahal mo, pipili ka rin yung masisiyahan ka. Hindi Oo. puro puso. Oo, correct. Yung talagang,
Yung talagang nadiligan ka talaga, di ba? Oo, yung Yung talagang sulit talaga. totoo. Huwag na ba yung segundo? Kailangan mga Yung may 30. aftercare. Oo, di ba? Bago mag-isang oras, di ba? Oo, may Linapin mo aftercare. talaga. Na may yakapan Oh, pagkatapos. yung- Paano? Yung, di ba, yung tapos na, yung pagod ka na. Tapos paano? May kwentuhan pagkatapos. Hindi na, sobra pagod. Nandiyan yung yung tissue. Kunin mo na yung tuwalya. Masarap yung ganon, di ba? Oo naman, sulit, di ba? Hindi yung trabaho lang. Puro trabaho lang. Totoo, correct. Saka Nakakakuha din tayo ng love life na ganon. Mahal na Oo. tayo, Kaya- bebembangin pa tayo. Oo. Pero nandun yung Oo respeto. daw. Hindi kailangan, pag Yan. kailangan may respeto. Tama. Hindi yung gano'n lang sa sex lang. Kailangan may respeto at pagmamahal. Correct, di ba? oo. Pero naman, wag naman kisubad sa akin. Eme lang yun. Arte-arte lang namin yun, mga Arte-arte lang yun. Arman. Joke-joke lang yun. Makumpleto ka talaga sa props, may paggulo ka ng buhok. Alam mo, hindi ako magtataka, nasa MMFF ka na sa Pasko. Diba? Palapakan natin, Mama Arman. Ay, isa pa, alam mo, ako naman sa mga producer, director, kahit Go. sige. Go. Isingit yun naman ako kahit na extra lang ako, kahit wala na akong pangalan. Kasi pangarap ko talaga yung kahit chismosa lang ako, kahit na anti-ep ko lang, napakalito. Okay na sa akin kahit Di ba pamasahe lang. magkakaroon kayo ni Sasa, Hindi, multo? inuulit kayo parang lagi kong available. Hindi, Okay. maganda kasi naman po, exposure ba yun? Exposure. Kapag lagi ka exposure, maganda yun mas nakikilala ka. Ako, correct. importante sa akin na yung exposure, hindi yung pera. Di ba? Mm-mm. Pera din, pero hindi naman ako naggangad ng ganong. Hayaan mo yung mga arte natin dito ay ikakat Oo. natin, ipapakita natin sa Oo, social basta tanda niya media. na, mga direktor Oo. nandito lang ako kahit na extra, isingit-singit mo lang ako, kahit ano lang, kahit wala akong pangalan. May pangalan Diba? ka na. Hindi, Napaka-humble Ay, hindi, basta talaga. ako sa total dun lang masaya na ako. Yung kahit Okay. natulong lang ako, kahit na ano lang ako, yung madaan lang ako ng camera, masaya na ako dun. May tanong ako Kahit bago konting mag-top 5. Tunay yung ilong. Ang ganda ng ilong mo. Ang ganda. Hindi, Hiko matangos nose? naman ang ilong ko talaga. Hiko Pero nose. pina-lead ko lang ng konti lang to. Aylar Talks dito. Ano ba to? Trim. Trim. Pinatrim ko lang. Ganda. Pero kasi ang ilong ko medyo ganyan, panlalaki. Pakalat, oo. Pero matangos talaga ilong ko. Lahat ng Oo. mga ano ko matatangos ang ilong. Ano ko lang. Ako din trim. Hiko nose na to kada ko. Oo, yun lang. Trim lang konti. Okay, ito na yung top 5. Ready ka na, Mama Arman? Ay, ang dami pala. Are you sige. ready, guys? Ready na! Top question number 5. Lights on o lights off? Ano yun? Bukas ang ilaw o patay? Ganyan lights of light. Pili ka. Bukas ang ilaw o Bukas. patay? Ay, gusto ko bukas. Talaga? Kita mo Oo, lahat? gusto ko nakikita ko, syempre. Naginta. Oo, saka gusto ko yung habang ginagano ko, tinitigan ko yung mukha niya. Kung paano siya umungo, kung paano siya. Gusto ko niya katitigan ko na kagano. So, ikaw yung nasa ilalim. Oo, gusto Oo, di ba? Tama. Ako nasa mood naman. Siguro ano lang, warm Saka lang. gusto ko may konting ungo. Gusto mo maingay? Hindi na maingay. Uy, pwede mo mag-request, ungol ka ng konti naman. Kunyari nasasarap ka kahit hindi ka nasasarap. Nire-request mo. Nire-request ko yun. Kahit hindi ka nasasarapan, umungol ka naman. Para di ba kasama sa arte to? Oo, alam mo, di ba? Diba? Pwede kaya dito yun. Pwede. Okay. Ayan na. Okay, top question. Go. Usapang ano to sa laula. Sa laula. Baka wala na ako ng followers. Dito, safe space to. So, okay lang yan. Tough question number 4. May minahal ka ba na pinagsisihan mo? May minala ko na Pinagsisihan mo ko. na sana, hindi ko na siya minahal. Para sa akin, hindi. Wala. Kahit na pangit ang ugali, wala. Kumbaga, doon ako natuto. Doon ako nagtagumpay dahil sa ganun. Kung uulitin, kahit maulit-ulit, okay. Kasi doon tayo natututo eh. Tingin mo yung wisdom mo sa Oo. pag-arte nakuha mo din Oo, doon. kahit sa mga pinagdadaanan ko na hindi maganda, para sa akin, blessing pa rin yun. Di ba, kinikwento ko nga yung, kaya nga natuto sa, naging kontrabi. Paano mo na,
yung sumisigaw ka, ganyan, masungit ka. Kasi may nakita akong ganun eh. Yung kumbaga, na-trauma ako sa ganun. Pero sa akin, blessing pa rin yun. Natuto ko. So, wala kang pinagsisisihan. Kasi Wala. nakuha mo doon ay wisdom. Oo, wisdom. Ang tawag ko Mm-mm. na wisdom. Oo, Yun yun. talino at galing Oo. sa buhay. Oo, nakakuha rin ako ng mga idea, mga ganyan. Kumbaga hindi mo na uulitin yung mali na yun. O hindi na, kaya nga sinasabi ko, di Ganyan ba? tayo magmahal Oo. talaga. Oo, Single mom, Kaya nga single mga mom. iba dyan, huwag magpapakamatay. Kapag nagkamali, kasi pag nasaktan sila eh, parang piling nila ang gado na mawawala rin naman yun eh. Kaya libangin mo yung sarili mo, makipagkaibigan ka, makipag-usap ka, kumain ka, Umarte ka, mag-tiktok ka. mag-tiktok ka, kausapin mo ang pamilya mo, di ba? Lagi kang kumakain sa TikTok, no? Oo, parang doon ako kumukuha ng energy. Oo. O ano, Tapos sa aarte ka. tanghali. Oo. Ayan na! Tapos lumalabas. Kape, inom tayo kape. Asan yung kape mo? Cheers. Tapos arte. Kapal din ang mukha. Ang kapal din ang mukha mo, no? Ang kapal din ang mukha mo, no? Ikaw pa lumalapit sa lalaki. Alam mo kagabi, kaya mga barkada mo, iniiwasan ka ng barkada mo. Ha? Ito sasabihin ko sa'yo. Kapag may mga niyaya ka ng barkada mo, ayaw mong uminom. Diba? Hindi ka ayaw mong uminom. Pero nung may gwapo na katambay doon, bigla kang umupo, uminom ka. Tapos konti lang na inom mo, lasing ka na, pero konti lang na inom mo, konti lang ha. Lasing-lasingan ka. Tapos, dahil doon ka tumabi sa may gwapo, di ba? Ngayon, nagpakapuyat ka. Walang totoong pag-ibig. Kalandian ang tawag yan. Kalandian. Di ba? Tapos sasabi mo kayo na, ikaw yung nagparamdam eh. Kaya kayo naging kayo dahil nagparamdam ka. Kababae mong tao, ikaw yung naghanap. Sige na, magugas ka na, ka doon! Sorry. Puro ka kalandian! Feeling ko ikaw yun, na-experience mo, naglasing-lasingan ka. Ay, hindi ako pala inuma. Hindi, talaga. Wala yung nakikita ko sa mga ano, 'di ba? Kasi 'di ba, mahirap tayo, 'di ba? May mga nagiinuman diyan. Tapos sasabihin, "Ay, inom na. Ay, ano na ka rito? Ay, may busy pa ako." Tapos pag may mga gwapo na, may mga ano doon. Kunyari nandoon na ay, Lasing-lasingan. o sige, uminom ka ng konti. Ito pa, wala ka nang ambag sa pulutan. Wala ka nang ambag sa alak, nang agaw ka pa ng jowa doon. Tapos yung suka mo doon, nagkalat ka pa. Hindi ka na nahiya? Ha? Alam mo kaya wala kang kaibigan dahil sa ganyang ugali mo. Tama! Ha? Sige, Tama! magugas ka na kayo, magsaing ka. Tama. Nagpakapuyat ka na naman, napakalandim. Grabe talaga, Arman Salon! Hindi pa dyan natatapos. Meron pang tough question number 3. Kailan mas masarap? Umaga o gabi? Kinikilig talaga siya ngayon tanong. Umaga o gabi? Walang pinipiling oras. Ay, tama, correct. Walang pinipiling, lalo pag gusto mo isang tao, di ba? Oo, magmahal mo. Oo. Siyempre, pinakamasarap talaga yung sex talaga sa lahat, di ba? Oo. Oo, di ba? Totoo. Umaga o walang gabi? ipokrita, di ba? Pero wala akong kasex, ha? Oo. Pero yung sarap, umaga o gabi? Walang pinipiling oras. Wala, yan. talaga. Walang Kahit pinipiling. saan. Kahit saan yan. Wag lang sa yung, ano ba tawag doon, yung, may lindol na, gano'n pa. Oo. Nagigera na, gano'n pa. Pero pag mahal mo, anytime, anywhere. Ano na ba nagigera? Pero lalo ngayon nagigera, no? Oo, di ba? Oo. Diyos ko naman, di ba? Ganun naman, pigilin naman, paminsan-minsan. Yes. Iligo mo na lang. Tough question number 5 last. Ay, hindi pa pala. 4. Huhubarin o hahawiin? Ano mas gusto mo? Hinuhubad o hinahawi? Ay, wala nang hawi ako, hubad agad. Gusto ko yung pag hinubad ko agad, igagala ko. Correct! So, hubad agad. Hubad agad. Okay. Tapos, bigla May gulat. Ay, ano ba yan? Very girl naman yon. Last question. Ano ba yan? Puro kababoy. Dax na pangit o jutay na gwapo? Ay, alam mo, number 1 dyan, hindi man ako malig sa gwapo. Ang gusto ko sa lalaki yung kahit hindi ganong gwapo, lalaking lalaki, hindi silais. Mhm. Gusto ko tunay na lalaki. Kasi may mga badal,
parang bakla, di ba, sila. Ayoko nang gusto ko yung talagang bading na nga ako, tapos gusto ko purong lalaki. Oo. Masculine na Saka masculine. gusto ko matangkad, maganda yung katawan. Ah. Ayoko ng pandak, ayoko ng payat. Gusto ko yung may katawan. Parang mga pulis, mga ganun galawan. Pero may Diba? nanligaw sa'yo na pulis. Ayaw, may nagjowa akong pulis. Pero hindi pa siya pulis. Oo. Hindi pa siya Asa pulis. na? Ngayon yung pulis na hindi na ako pinapansin. Siguro sa isip, pinatulan ko ba ito? Oo. Pero may wala nililigaw na sikat ka. Hindi ko naman, wala, parang nawala na. Siguro pag marami ka ng kaibigan, parang nawawala. Pag busy ka na. Lilipas. O nalilipas. Dahil sa sobrang busy mo. Correct. I agree. O parang gusto mo ipahinga na lang. Parang, Salita lang to pero totoo yun talaga na gusto ko itulog na lang. Mas gusto ko pang matulog kesa yung ganun-ganun. yung chat, okay yan. Pero yung Oo. itutuluyan, hindi na. Pass na, Siguro no? yung kilig, yung hindi pa ako Ayan. kilala noon. Oo. Hindi, yung kilig, noon yun, pero ngayon parang nawala na yung gano'n, yung kilig. Parang gusto ko pera-pera na lang. Oo, totoo. Pera-pera na lang, hindi lalaki. Oo. Sa akin talaga sa totoo, pera-pera na lang. Gusto ko yung, pag may pera ka, masaya ka. Ay, nakatabi Ayan, ko. correct. Ay, nakatabi ko. Ay, meron na naman ako TF. Hindi ko alam ko. Yung, hindi mo lang mabilang ang pera mo. Yun ang masarap. Ay, ang yaman din ni Mama Sana, Arman. pero hindi naman ganun. Pero ibig sabihin yan, Mama Arman, kaya nating sumaya, ibig sabihin lang na kaya nating sumaya kahit walang lalaki. Ay, kahit walang lalaki, pwede ka naman Diba? sumaya. Alam Oo. mo, para sa lahat to mas masaya kung ang sarili mo na lang mamahalin mo, mangarap ka. Saka ang mahal ang bilihin. Saka pag nagkaanak, Diyos ko po, ano naman kahit single ka lang, pwede ka maging masaya dahil unang-una may time ka sa pamilya mo, sa magulang mo, maalagaan mo yung walang magkocontrol sa'yo. Katulad dito, kunyari, nandito tayo, hindi tayo nagmamadaling umuwi. Anong oras ka uuwi? Kung anong oras Oo. ka uuwi. Correct. Pag nagutom ka, kakain ka. Tama. Hindi yung nakahanda na yung pagkain. Gutom na ako. Kailangan sabay kaming kumain. Nakakapagod maging ganun. Oo, tas ipagluluto mo, papagod Diba? ka na. Ipagluluto pa, tapos galit-galitan pa, Oo, di ba? dahil walang asin. O walang asin, Bobo galit, ka. aaway-awain ka pa. Tama. Ginawa mo na nga lahat. Tama. Halos sa tataranta ka na, ito yung tuwalya mo, o Oo, ito yung ayan. sipil mo, o ito yung medyas Yung mo. hinigaan lahat, niya, Tapos, tinulugan niya. Aayusin mo pa. o tapos sasaktan ka pa. Correct. Tapos babaligtarin ka pa na ikaw pa masama. Tama. Nasaan ang katarungan? Tama. Di ba? Lahat na ginawa mo pero ikaw ibabaligtad. Piling biktima. Tama. Palakpakan natin, Arman Salon! Ma, bago tayo maghiwalay, dahil sinagot mo ng maraming Maraming salamat. Ito ang regalo ko sa'yo. Uy, I-unbox thank mo you. ngayon sa camera. With arte-arte. Kunyari, masa-surprise ka. Go. Sige, kunyari. Go. Para sa'yo, ma. Hala, totoo. Mabuksan mo yan Alam para mo, sa'yo buhay yan. ko ngayon lang ako Hindi kasi totoo, ako lang yung lagi nagbibigay. Ako lagi nagpaparaya. Ano bang mo? Yung bang tipo na pag-uwi ako, kailangan may aabot ako. Ngayon, sa totoo lang, hindi ko maipaliwanag yung ginawa mo sa akin. Sobrang saya ko. Na-appreciate ko to kahit sa pinakamaliit na Sige. yung pinakamaliit para sa akin, napakalaki. Mm. Maraming salamat. Tingnan mo kung ano nasa loob niyan. Sige. Yan ay? Ano yan? Del Monte Fiber. Oo. Enrich. Na-try mo na ba yan? Planet pineapple pag may sakit ako. Pag may sakit. Pero O pag magaling ka na, ito yung ininom ko. Hindi ba, maganda to, yung fiber enriched Del Monte. Pineapple ba to? Yung pineapple. Ito ginagamit to kapag may sakit ka. Kunya may hangover ka. Okay. Maganda rin to sa may mga may hangover. Ano pa? Saka mabilis akong gumaling dito. Hindi ko alam, magic din talaga. Okay. Parang kapag iniinom ko to, nawawala yung nararamdaman ko. Kapag ikaw may sakit, favorite, ito yung hinahanap ko. Pag mapait ang panlasa mo. Pag mapait ang panlasa mo, pineapple juice talaga ang hinahanap ko. Bet ko. Next. Gusto ko to. Ano to? Tissue? Wipes. Ay, wipes. Saan mo ginagamit yan? Ay, maganda to, lalo kapag tapos na. Hindi, pag tapos na. Tama. Pero ito di ba, tinanggal ko yung isa. Uulitin ko uli. Tapos, parang bago ka nagsabon. Parang dahil mo pa naligo. Hindi naligo ka pero hindi ka naligo. Ito lang gamitin mo. Kahit di ka maligo, mukha ka naligo. Mukha ka, pwede ka,
Sasabihin, di ba? Masarap. Kunyari, yung ano mo, yung crush mo, hindi ka nakahanda sa pagligo, nag-hotel agad kayo. Yung tipong ito, ay, Parang ang ba- nakaligo. Fresh na fresh. Parang nagsabong ka ng ilang beses, ha? Dahil dito, sa totoo lang. Next, meron pa yun, ma? Wala na. Ay, wala na, ayun. Palakpakan natin ang Arman Salon. Ma, saan ka namin mapapanood at paano ka namin ma-invite ulit? Unang-una, maraming salamat dito kay Tita Max. Ayan, sa Tita Max. Ayan, pangalawa, dito sa TikTok Live, sa TikTok ko, Arman Salon. Arman Salon, i-search nyo lang sa Arman Gatdula, makasusit sa FB ko. Okay. Sa YouTube naman, Arman Salon. Ayan, kung gusto nyong Ma-invite. ma-invite, ayan. Saka, panoorin nyo yung Singaling. Pwede ba yun? Oo. Ayan, panoorin nyo po yung Singaling, nandyan po ko. Sabado at Linggo, yan. Wow. I'm happy Ayan. for you kasi may regular kang, napakarami mong regular At na abangan nyo po yung trabaho. Kisa sa Girl. Multo. Multo. Ayun, Multo. Abangan Nandun namin ako, yan. extra ako doon. Grabe. Salamat sa Sasa. I love you, Sasa. Saka yung director na kinuha ko. Lagi kang nagmomotor kapag pupunta ka sa mga gigs mo. Ay, hindi naman, kapag alam ko mahaba yung oras, ako alam mo hindi man ang milig magmotor. Misa mas gusto ko sa FX, sabi. Kasi kunyari, katulad din pumunta ako dito, nag-FX ako. Yung gusto okay. ko, makakaidip ka po. Kasi sa pagmumotor, minsan naantok ka pa, di ba? Kaya minsan, kapag mahaba pa oras, nag-FX ako. Yung kahit sa bus, parang nakapahinga ka. nakakaidlip ako, kumukuha ko ng power. Di ba? Ganon. Kaya pala pagdating mo dito, gives na gives ka Hindi ako talaga. mahilig magmotor. Magmumotor ako minsan ngayon, di ba? Magmumotor ako. Tapos pupunta ako sa Quiapo. Sasakay ko ng bus dyan. Bus. Para nakakapahinga ka. Ganon. Thank you, Mama Arman. Hoy, salamat sa inyong lahat. Maraming salamat Thank sa you inyong din. lahat. May gusto kang i-shout out? Ano na lang, shoutout sa kapatid ko, kay Barbie, kay Marilyn, kay Nina, sa mga kamag-anak ko, yan. Basta yun. Ayun na yun. Thank you, Mama Arman. Palakpakan natin, Mama Arman Salon. Maraming salamat po. Ang sarap ng tawanan natin. Oo. Sana maulit. Oo, ganun naman yun eh. Magic lang yan. Thank you. Oo, thank you. I love Thank you you na. din. Thank you. Love you so much. Love you. Love you. Ang ganda mo. Sobrang salamat. At natapos na naman po ang isang episode na sagad. Dito yan sa Tita Max Podcast. Maraming salamat po, Mama Arman Salon. Salamat po. At ito pa rin po ang usapang sagad. Maraming nalalantad. Ito pa ang podcast na rated Tita Max! Yay!